sir. Ay, may isa pa Nasa sir. kaliwa lang yun, sir. Ayos natin sir para. Yung guys, tingnan nyo, sir. Kita nyo, yung ingay na yan, alternator yan. Oh. Akala mo ako, barko, dadaan eh. Yan, ito mismo yung alternator niya, bearing sa loob. Ito, pag kumakarga pa lang naman, ang papagawa nyo lang dyan, yung bearing niya sa loob. Dalawa. Sa karga, huwag nyo muna papapalitan ng buo yan. Bearing lang muna papagawa nyo dyan, yung ingay na yan. Yan, bearing ang tira niyan. Papakinggan natin ng ganito. Mga idol. Lakas. Akala ko nga water pump kanina sir, pero alternator talaga. Okay na sir.